Bantayan pa ilang idim sinubigat tanda pa na. May pa'y bantayak tatan. Kaya't mo, may tinakpay gyanan. Mabalim mitlet kaso manayunan man ti pakani ko. Baka mo pa nga ampuning kan. Kasi kano ka timang dala ti apelido ko. Mabalim mo lang ta. Ano, dapagyapan ng dagli na mga sanikwam. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Boy, gusto mo ni Tim Sain? Kaya ayos lat tami tao re kaskasano. Mati mga lagulaw? Dakit diti moryot nga natalnan. Salang agtinumit adi nalay nga talagaan. Kama ka dita. Ayun gayam. Manual daw man George Sain. Di mo lagawi daw yun. Supay Baka sunamit tinapukaw Okay, si Sabanan. Lakayan lagaro doon, mapukaw pa ay. Lagmot palang mo lang unay nakasgaya ay. Malay mo. Napukaw nga talaga. Kita man ati mutaling naday. Sa bagay Kaparehas kayo lang mga tamuta lang na dyan. Pasauka mo. Kaslaka lang natin. Kiyuray siya kay damala mo mutaling. Nakarakaro pa Lisim man tabagbagi mo. Apa yung lisik di magbagay? Pulatan! Pare-parehas na lang ang mutpalang nga yun. Tamalpas na titungtungan na yun. Hanakapay! Ano nga tayo ba, kini Andres, kini Bak? Di mo na sa pula ni Dims eh. Dries. Numaminsan si kanto maagbantay kini Dimsi Da ngamin ti papanak. Ang bahay pa ba naman ay? Dalang ngamin ti lakade. Dati papaornos da. Supay aday pagkakwartaan. Tsaka supay nga gatang ti agas ni Dimsi. Pahingat mo din ang isurat. Pagkakwartaan gaya mata. Nangiiwan ka na sa eri boy. Iiwan sa ere nga ibagbagam. May isa nga tao lati ka sa pulan da. Tsaka awan nagbantay kini Dimsi. Awan mo ni kasinsing ko. Awan pa ni Butchog. Ay, kinigunyang pa lang Awan ni Gunyang. Dami natin nilakad na. Nakaw. Kapilitan ka na siya nagbantay Ay po. May saldaw lang mo Tagaw da mo lati kamaliman na. Okay. Naku, pinakaranrananan. Nagkadwada pa nga talaga. Tsaka nakasagana mit amin nga kanini Dimsay. Tila mangpakan lang aramidi mo no Bisay. Bak, Andres. Hindi ka magaya main. Di ko na kami. Pati si ka napukawain. Apay, ubi nga mapukaw. Ewan gayam, Bak, Andres. Madik mo na sa pula ni Dims eh. Sano ato yun nga eh. Kasanom nga masaraka na di sapsapulen. Kaya di sapsapulen ki umunamit nga nagawid dim kanyam. Ana? Nya ko ng Bak? Tunggang ito. Kung ano ba? Nakawid di Dimsain. Muna pa nga nakawid kanyam. Saan mo nangyari ajay? At dati nakabigbig kanya na. Isutulod na di barangay hall. Sumiti damag-damag dita. Tigas jay. Nagmanis tangot mo. Iso nga raw. Tamang angot ko nga. Agad natin nga baaw. Manipo di sumampat ka. Okay sa mam. Si kamo gaya majay. Manual daw kami nga wandigos kon. Saka, okay pa mo diyangot ko Ba? Tama ni Dimsin na eh. Sulat pagbantayan kay Dimsin Langit din. Woy. Indoors, bago ka mapandibalag, di ko ka pa ilang mita. Sige raw. Papanak pa yung digital talong. Barbalang da masalaw kong si Daan. Si kamo, papakyot ka. Panalpagan ka lang. Suksukatan da ka ti bato. O tingar George, manag di balayay. Adim ba kanya agdigos ka. Noong pagkatang mo sabon, iutang na latay tindahan
Pipi! Ay, Winggayam Dimse. Sumampit ni best friend mo. Baka mapandito yung adi damdama. So napay lang nung bantay kanya mata, dapat pa ng bigat. Okay. Pasalamat ka Dimse, ta nakaawit ka nga na siya. Sa bali ti tao tatan, adute loko-loko. Oray PWD, pag tritripandan. Apa yung Dimse? Nararamidin kasi yung tilami sa akin. Tuwa ko pala tanay. Nangatan sa amot ni Mamoryo. Hindi mga tagtarangin kanya. Rawan siguro tarangin kanya. Tak, naman di ka nalukok eh. Apay bak, nakatulala ka mo it. Madimi ba nga pati si ka, mamurmuryot kan. Murwit nga bagbagan. Nagimas pa ilaw mo ng tiara. Mapampanunot pa lang namin. Kasanunusak jay arit yung sitwasyon ni Dimsay. Kapadasan ma, nagsinakot kayo sitwasyon. Kisti sa pamkid day, apay dati kas jay. Awan, nawagayan best friend. Napasarapok kanyang, ang sones. May masatol. Nagramata George. Baka tinakaw mo mitata. Sinakaw nga bagbagang. Ginatang ko di Pangasinan nato eh. Adi sobra di pamasahe, iso pinanggatang ko. Very good. Kasta madi kayo mga manti gaputi takaw. Tadaki sa jay. Wan, amok. Best friend, karaman na natin eh. May masatol. Wal madi ka kasta best friend. Ukis ang pay bagong kanan. Gamin, dati ukis na. Pumayat ato nga sumagpag. Best friend. O, diba? May limas? George, bantayan pa ilang itim sinubigat tadapa pa na. May pa'y bantayak tatan. Kaya't mo, may pinakpagyanan. Mabalim mitlet ta. Kaso, manayunan man ti pakanikon. Manulang mo makan ko. Saka nakusum na lang mo nga makan. Kasi bakit mo pa nga ampunin kan? Adapted child ba? Kasay? Wow! Kasi kano ka timang dalat apelido ko. Mabalim mo lang ta. Ano, dapagyapan ng dagli na mga sanikwam. Kisti sab. Sani ko adagos terta panunot mo. Madimit na puskol taro ba maya? Joke lang. Saka simple lang mati kayat ko. Mairaos ko lang bisin ko. Ayos akon. Sige nga raw. Paano agluton? Tanasapa petinong ko damdama. Bantayan mga ta, George. Baka makabulaw. Buwan! Aji ko mabulalo tilutom. Lapando ka kami nga nagkapabiyahe.
Best friend, na-miss ka. Best friend, di pa kanyam. Mading bagbaga sa bali ah. Mom, di sinapol ka di Pangasinan. Napukawa mo lang si ka. Nagloko kami na di umuna nga nagdamaga. Mali-mali mo adin tudo na kanya. Tapos di paawid na. Pagta natin o di nagdamaga. Isuko na di pagsakayak na pag-awida. Mga ka lang best friend.